aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay karanasan ni Daniel. Nangyari ito sa probinsya ng Mindoro. Walang eksaktong taon. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Daniel. Laking Mindoro po ako. At nais ko pong ibahagi ang isang kwento sa buhay ko na hinding-hindi ko makakalimutan. Ito po ay naganap sa isang lugar sa Mindoro na hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan. Kasama ng aking pamilya ay naninirahan kami sa isang pamayanang malapit sa baybaying dagat. Natural iyon dahil ang ikinabubuhay ng mga magulang ko at ng halos lahat ng mga naninirahan sa pamayanang iyon ay mga mangingisda. Napakapayak lamang ng pamumuhay namin ng mga panahong yun. Dahil nakukontento na kami sa kung anumang pagkain ang ipinagkakaloob sa amin ng karagatan. Noong bata pa ako ay nakasanayan at nasasaksihan ko na ang madalas na pagpapalitan ng mga ulam naming mga magkakapitbahay. Napakasaya noong mga panahong yun dahil hindi talaga kaproble-problema ang pera. Isa sa mga naging parte ng buhay ko noon ay si Crisela. Noong mga bata pa kasi kami, ay siya ang madalas kong nakakalaro sa lugar namin. Madalas kaming maghabulan sa buhanginan ng kahabaan ng dalampasigan. At paminsan-minsan ay inaakyat namin ng mga nakadaong na bangka kapag wala na ang mga nagmamay-ari noon. Halos sabay kaming lumaki nito at sabay ring nakapagtapos ng elementarya. Subalit nang makapagtapos na kami ng elementarya, ay saka naman ako isinama ng aking lolo sa Maynila para doon na mag-aral ng high school. Ayon kasi sa aking lolo, na kapag sa Maynila ako nakapagtapos ng high school, ay mas marami na raw agad akong mapapasukang trabaho. Natuloy nga ang aming pagluwas sa Maynila at ni hindi ako nakapagpaalam sa aking kababatang si Crisela. Ni hindi ko nasabi rito na 4 hanggang 5 taon akong mawawala at hindi niya ako makikita sa mga panahong yun. Wala pa rin namang mga cellphone o kahit internet sa mga panahong yun, kung kaya't walang paraan para makapag-usap kami kapag malayo. Noong mga panahon ng pamamalagi at pag-aaral ko sa Maynila ay marami akong nakilala. Halos nakalimutan ko na nga ang kababata kong si Crisela sa mga pagkakataong yun. Paano ba naman ay naging abala ako sa pag-aaral? At kapag bakasyon naman ay tumutulong ako sa talyer ng aking lolo sa mga trabaho roon. Dumating na nga ang panahon na nakapagtapos na ako ng high school at napagpasyahan ni lolo na magbakasyon kami sa Mindoro, kung saan naninirahan ng mga mangingisda kong mga magulang. Natuwa naman ako sa pasya ni lolo dahil sa wakas ay mararanasan kong muli ang payak na pamumuhay sa probinsya namin. Nang araw ngang makarating kami sa probinsya ay masaya kaming sinalubong ng mga magulang ko. Ipinaghanda at ipinagluto rin kami ng mga ito ng iba't ibang klaseng sariwang lamang dagat. Matapos naming kumain at makapagpahinga, ay madali kong tinungo ang tabing dagat para makapaglakad-lakad. Napansin ko na malaki ang ipinagbago ng lugar na yon. Kung dati-rati ay mga residente lamang doon ang nagpapalitan ng mga huling isda, ay tila may mga bagong muka akong nakita na bumibili ng mga isda ng maramihan. Napansin ko rin na yung mga bangkang ginagamit ng mga residente
ay higit ng mas malaki kesa sa mga bangkang ginagamit nila noon. Sa pagpapatuloy ng aking paglalakad ay nadaanan ko ang isang bahay. Pamilyar ang bahay na yon dahil doon nakatira si Crisela. Bumilis ang tibok ng puso ko nang maalala ko ito. Medyo nakonsensya ako dahil tila nalimot ko na ito sa pagdaan ng panahon. Kung hindi pa ako bumalik sa probinsya namin at madaanan ang bahay ng mga ito, ay hindi ko pa siya maaalala. Kumatok ako sa pinto pero walang sumasagot. Makailang beses ko pang kinatok ang pinto ng bahay, pero wala talagang sumasagot. Aalis na sana ako ng mga oras na yon, nang bigla ay paparating ang isang babae at isang lalaki. Namumukaan ko ang dalawang yon dahil iyon ang mga magulang ni Crisela. Kinamusta ko ang mga ito at agad din naman nila akong nakilala. Tuwang-tuwa ang mag-asawa sa aming muling pagkikita. Pero nang tanungin ko kung nasaan na ang nag-iisa nilang anak, ay biglang sumilay ang lungkot sa mukha ng mga ito. Nagsabi pa yung ama ni Crisela na huwag ko na raw hanapin ang aking kababata dahil matagal na itong patay. Nanlulumo akong bumalik sa bahay namin. Dala-dala ang nabalitaan kong patay na ang aking kababata. Napansin naman iyon ng mga magulang ko, kung kaya't tinanong nila sa akin kung ano raw ba ang dahilan ng aking kalungkutan. Doon ko na ipinagtapat sa mga ito na nakita at nakausap ko ang mga magulang ni Crisela. Nalaman ko rin mula sa mga ito ang balitang matagal na palang patay ang kababata ko. Nang sambitin ko ang mga katagang yun, ay saka naman biglang sumeryoso ang mukha ng mga magulang ko. Sinabi nito sa akin na hindi raw totoong patay si Crisela. Ang mga naging bali-balita kasi sa lugar namin ay naging aswang daw ito. Lumaking mabuting bata raw naman si Crisela, kung kaya't mas pinili ng dalagita na magsariling manirahan sa kabundukan kesa naman daw mabalot ng takot ang lugar namin dahil sa mga bali-balitang naging aswang ito. Dagdag pa ng mga magulang ko na kapag tinatanong daw ng mga kapitbahay ang mga magulang ni Crisela kung nasaan ang anak nito, ay sinasabi ng mga iyon na patay na raw ito. Subalit hindi naniniwala ang aking mga magulang. Naniniwala ang mga ito na sa tuwing umaalis ang magulang ni Crisela para pumunta sa kabundukan, bit-bit ang mga buhay na manok, ay dinadalaw at pinupuntahan ng mga ito ang nag-iisang anak na babae. Nang 3 araw na akong nananatili sa probinsya namin, ay saka na ako nagpasyang susundan ko ang mga magulang ni Crisela kung sakaling aalis ang mga ito papuntang bundok. Pero talagang napakaingat ng mga magulang ng aking kababata, dahil kapag nararamdaman ng mga ito na may sumusunod sa kanila, ay hindi na itinutuloy ng mga ito ang pag-alis. Isang gabi, nakahiga ako noon sa papag na nasa labas lang ng aming bahay. Madalas kong ginagawa yon noon dahil nakadarama ako ng kapayapaan dahil sa musikang ginagawa ng paghampas ng alon sa dalampasigan. Pikit ang aking mga mata noon kahit hindi naman ako makatulog. Iniisip ko kasi kung sa papaanong paraan ko ba mahahanap at makikita si Crisela, hanggang sa naramdaman kong may dumagan sa akin. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay kitang-kita ko ang isang muka ng isang babae na kulubot ang muka. Bagaman at napakadilim ng mga oras na yon, ay nakikita ko ang mga nakausli nitong mga pangil. Akmang sisigaw na ako ng mga oras na yon, nang takpan ng kamay nitong may matutulis na kuko ang aking bibig. "Daniel, ako to. Sumama ka sa akin saglit." Boses ng babae na parang pinakikiramdaman ba kung itutuloy ko ang aking pagsigaw.
Nang makasiguro itong hindi na ako sisigaw, ay hinatak ako nito para makatayo. Pinagpatuloy pa nito ang paghatak sa aking kamay hanggang makarating kami sa isang parte ng dalampasigan kung saan maraming puno ng bakawan. Doon na unti-unting nagbago ang itsura ng pangit na babae. Nasanay na ang aking paningin sa dilim, kung kaya't malinaw kong nakikita ang totoo nitong itsura. Bagaman at nakita ko ang anyo nito kanina bilang isang aswang, ay agad ko pa rin itong niyakap nang ipakita niya sa akin kung sino talaga siya. Ang kababata kong si Crisela na matagal ko nang hindi nakikita. Nabalitaan raw niya na nagbalik na ako sa probinsya. Sinabi raw sa kanya ng kanyang mga magulang na ilang beses ko raw sinundan ng mga ito kapag umaalis. Baka daw gusto ko siyang makita, kung kaya't siya na lang daw ang bumaba ng bundok para magkita kami. Nagbilin pa si Crisela na iyon na raw ang huli naming pagkikita at huwag na huwag daw siyang susundan sa bundok. Matagal niya na raw tinanggap ang pagiging aswang at hindi na siya nalulungkot sa pagsasarili sa paninirahan sa kabundukan. Captain Kokak, bagaman at naging malungkot ako dahil sa sinapit ng aking kababata, ay naging masaya na rin ako dahil maluwag sa puso niya na palang natanggap ang kanyang kapalarang iyon. Sa ngayon ay naninirahan na po ako dito sa Maynila kasama ang binuo kong pamilya. Bagaman matagal-tagal na rin ang pangyayaring yun, ay hindi na mawawala sa isip ko si Crisela. Iyon! Kung umabot po kayo dito sa dulo ng video natin, ay nakikiusap po ako na paki-like and share po yung video natin. Tapos paki-subscribe na rin po sa channel natin dahil malaking tulong po ito para makapag-upload pa po tayo ng mga kwentong kagaya nito. Maraming salamat po. Muli ay ako si Captain Kokak at ito ang kwento Captain Kokak.